motor. Hmm? Sira ng battery na. Panato na ko niya. Ako na dito siya. May warranty na ka. Hmm. Paliton na dito, we. Di man mo open di ba o kuan kanang dili naka-charge. Open na siya, di ba? Mahal man kung ilis ng battery. Kaya. 1.4 ng battery unya. Ang battery ang ilis dili na para sana na original kayo. Ayaw mo ang big cellphone. Ikaw gamit na rin. Ako lagi. Wala kay gas-gas. Wala. Pila na katuig tayo? Juan. Upa ko na lang. Upa ko na lang. Ay! Iha! Ay, hindi ka mo kong cellphone yung tatay pero gamit rin maka-charge. Baru pa cellphone. Ha? Ano lagi mo tawag? Papilis mo mong gamit o buwan. Kaya ako isuon kay masagawas na ginahang naman akong tubagon. Hmm. Tubagon, hindi tubagon kay. So, Kalaksa rin sa kakuha nila. Ang ilahang ka, mingaw man sila. mingaw. Kung saan yun? Muna yung makakuhan ka ng mag-video call niya, malubat ba? Charge. I-charge. Gihapon, gamit sa gihapon. Kaya kung pagamit na itong bata kay tablet man, dili man ka na. Manawa kay gas-gas. Ano na mo? Kapit ka na mo lima na lang karo. Ano na mo? Nakakanap 1 week warranty. Hindi naman ano pa. Naman naman lang, wala pa ko ikuhan. May pag-abre na ako. Saka na sa may anak bang? Yung kay Abre day. Galing. Kada sa nag-birthday ng ko ano? Birthday ng batire. Kadili ko buto. Pili. Butod na po ni siya eh. Yung buto ko. Madaot yung battery. Kaya na kung ilisan na rin, butod na battery. Mura mo sa Santo Niño, layora. Layo-layo. Sa bahay-bahay man itong Santo Niño. Tunga-tunga mi diya sa airport ug sa bahay-bahay.